Dr. Krista, your vet on the go. Ang salitang rabies ay nagmula sa Latin na rabere na nangangahulugang to rage at sa Sanskrit na rabhas na ibig sabihin ay to do violence. Pagkamat matindi ang kahulugan ng mga salitang ito, marami pa ring naniniwala sa mga maling akala. Ano nga ba ang mga karaniwan na maling akala tungkol sa rabies? Maling akala number 1. Lahat ng aso na may rabies ay nagiging agresibo. Pagkaman madalas nating nakikita ang agresibong pag-uugali sa mga hayop na may rabies, may mga aso rin na tahimik o balasa. Tinatawag itong dumb rabies. Maling akala number 2. Ang rabies ay nakukuha lang sa kagat ng aso. Hindi totoo ito. Bukod sa kagat, maaari ring makuha ang rabies sa gasgas, kalmot, o kahit sa laway na direktang pumasok sa bukas na sugat or mucous membranes tulad ng mata, ilong, o bibig. Maling akala number 3. Ang rabies ay inborn o likas na sa mga tuta at kuting. Hindi rin to totoo. Walang hayop, kabilang ang mga tuta at kuting, ang ipinanganak na may rabies. Ang rabies ay isang virus na naipapasa lamang sa pamamagitan ng kagat o exposure sa laway ng hayop na may rabies. Hindi ito namamana o likas sa kahit anong hayop. Maling akala number 4. Pwede bang malaman kung ang isang hayop ay may rabies sa unang tingin pa lang? Hindi lahat ng hayop na may rabies ay nagpapakita ng mga karaniwang sintomas. May mga kaso na tila normal pa ang kanilang kilos, ngunit maaaring nagdadala na ng virus. Maling akala number 5. Ang mga baka at kambing ay hindi nagkakaroon ng rabies. Ang totoo, kahit ang mga livestock animals tulad ng baka, kambing, at tupa ay maaaring magkaroon ng rabies. Bagaman bihira, sila ay maaaring ma-expose sa virus mula sa kagat ng mga hayop tulad ng aso o paniki. Maling akala number 6. Hindi mo na kailangan ng anti-rabies vaccine kung nakakain ka ng karne ng hayop na may rabies. Hindi totoo ito. Bagaman napapatay ng pagluluto ang virus, delikado pa rin ang pagkonsumo at paghahanda ng karne ng hayop na may rabies, lalo na kung hindi ito naluto ng maayos. Mainam pa rin ang magpakonsulta sa doktor. Maling akala number 7. Pwede mong hintayin kung magkakasintomas bang hayop bago magpaggamot. Delikado ang ganitong paniniwala. Sa oras na makita ang sintomas ng rabies sa tao, ito ay halos palaging nakamamatay. Huwag nang hintayin pa ang sintomas. Agad na magpaturok matapos ang exposure. So, ano nga ba ang mga dapat gawin kapag nakagat o nakalmot ng hayop? Una, agad na hugasan ng sugat gamit ang sabon at tubig sa loob ng 10 to 15 minutes. Ito ay makakatulong para mabawasan ang risk ng infection. Pangalawa, magpunta agad sa pinakamalapit na Animal Bite Center or health facility para sa tamang lunas. Pangatlo, kung maaari, obserbahan ang hayop na kumagat o kumalmot sa loob ng 10 to 14 days. Kung ito ay nagpakita ng pagbabago sa behavior o may mga sintomas bago namatay, agad na ipagbigay alam sa veterinaryo. Panghuli, pagkamatay ng isang rabies-suspected na hayop, mainam na dalhin agad ito sa laboratorio kagaya ng Animal Disease Diagnosis and Reference Laboratory para makumpirma kung ito ba talaga ay may rabies. Ang kaligtasan ay nasa iyong mga kamay. Alamin ang tama dahil marami ang namamatay sa maling akala.